Isa ng daan-daang mga aplikante o job seekers ang isinagawang job caravan ng Department of Labor and Employment bilang bahagi ng pagdiriwang ng 124th Labor Day sa isang sikat na mall sa Urdaneta City kaninang umaga. Ayon sa DOLE, mahigit 2,000 local job opportunities at higit 400 overseas job vacancies ang maaaring applyan ng mga job seekers sa Job Fair Caravan sa Eastern Pangasinan. Dito lamang po sa venue natin dito sa CB Mall Urdaneta, meron po tayong more than 2,000 local jobs and more than 300 or 400 na overseas job opportunities. So we have 36 participating local employers and 2 overseas agencies. Siyempre, mas gusto po ng Department of Labor na mas marami po ang mabigyan ng trabaho. So for now po, meron na po tayong registered applicants na 385. At ang target po natin kapag mga ganitong malakihang job fair, ay at least 20% po ay hired on the spot. Mas maganda po kapag mas marami pa. Ilang minuto pa lang magmula nang magsimula ang programa, ilang aplikante na ang agad na na-hire on the spot. Isa na rito ang first-time job seeker na si Sheena na nag-apply bilang cashier sa isang mall. Parang happy lang kasi yung first time mo na tas na-hire ka po, ay naano ka po agad. Kaya parang ang ganda po sa feeling yun. Ma'am, gaano kalaki ba, gaano po ka-importante na may trabaho? Lalo sa ngayon. Opo, kasi mahirap po yung ngayon, madaming bayaran, tumataas po yung mga mas lalo po yung mga issue ngayon, gano'n na walang binabayaran. Kaya maganda pong may work para matususan din yung mga needs ng tsaka makatulong din po sa mga magulang po natin. Na-hire on the spot din ang 29 anyos na si John Kaiser matapos mag-apply bilang service crew sa isang fast food restaurant. Gusto ko pong makakuha yung mga experience ko po na hindi po, nagtrabaho po ako para mag-ipon lang talaga ng experience. Yes. Ngayon, natanggap ka ulit. Kamusta yung feeling? Excited din po na magtrabaho po ulit sa service crew kasi dati na rin po ako sa service crew. Advantage ko lang po kasi may mga COE po. Tampok din kaninang umaga ang tupad payout sa 270 beneficiaries mula sa iba't ibang barangay sa Urdaneta City sa ilalim ng DOLE's Emergency Employment Program. Nakatanggap ang mga naturang benepisyaryo ng tig 5,050 pesos. Binuksan din ngayong araw ang diskwento caravan sa isang grocery store na pinangunahan ng Department of Trade and Industry. Layon ng aktibidad na makatulong sa publiko sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas mababang presyo lalo na sa mga pangunahing bilihin. Iginiit ng DOLE na patuloy ang kanilang pagpapatupad ng mga programang lilikha ng trabaho at makapagbigay ng mas maraming oportunidad para sa mga manggagawa. Lester Narag, Balitang, Solid North.